Hmm. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng lechon belly. At ginisang spinach. At meron tayong sausawan dito, mantomi, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na kamanaman, mangantaking kapampangan. At syempre, ang nag-sponsor po ng pagkain natin ngayon ay si Siopaw Lea Lea Payawan. Payawan. Ayan. Thank you so much po. Mamaya, yan, abangan nyo po mag-gender reveal tayo. Kain muna tayo ha, mga kapudibi. Ay, kain na tayo. Ang laki niya, 5 kilo. Siyempre, binigyan natin yung mga kasama natin sa bahay. Tapos, Bibiling mo. Alin naman wala. Aray ko. mag-react kay. Hoy, Angin. tagan-talo dyan laman niya mo. Kaya katana yung balat. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Siopaw, manganta mo. Manta mo. Mm. Naman. Dang. Mm. Mm. Yan, may kulay tayo. Ano naman? Tanay ko. Taba. Hindi pala yung taba mo. Nanonood sa atin si Secretary ng Lubao. Yan. Balat. Shoutout ko din si Ma'am Juliet Pingol. Ma'am Juliet, ang nutritionist na. Ayan. Kanta mo, ma'am. Gusto na kanya ako yung laman. Excited na sina sina Lowell, Kim, tsaka si Joanna Marie. Joanna Marie, yan. Handa na ba kayong malaman kung anong gender ng baby niyo? Abangan ninyo, hintayin nyo kaming matapos kumain. Gogo and Anna. At yung congrats, no? May baby na sila. Congratulations, first baby nila. Buong mundo malalaman nila kung ano ang gender ng baby nila. Oh. Congratulations! Ayan. Salamat din kay Siopaw. Ikaw, ano yung ano mo? Gusto mong baby?
Kung ako? Pero gusto ko pag first baby, kambal. Ay, kagastos mo ba, no? Kampal na ganda-ganda. Gusto ko girl and boy. Ikaw ba? Unano yun din to. Kala mo to. Maraming. Ang totoo niyan, si Valerie po ang buntis. Siya po ang magpapadyan. Tigdo tapaan yan. Wow! Ay, halita no? Siyempre para man nalaman nila na buntis ka nga. Ay, wag ka nang tatayo. Wag nang tatayo, no? Magano na lang kami, upo na lang kami. Hmm? Sarap. Nagutom ako. Kanyaman niya, ang ginisang kayo. Sarap. Sino pa ito? Excited na ako sa gender reveal. Excited ka? Ay, nakakatakot yung taba mo. Ang kaputimi. Buri niya yun eh. Oh? Lambot na laman, no? Ay, wow! Basta nakapali pa mo. Huwag muna tayo lalabas. Dito muna tayo sa loob ng kwarto. Pati nga pong kakain ng aircon. Kaya ba mainit? Wow, sarap. Ngayon lang kami susunod isda mo, tsaka gulay. Makapudibi. Siyempre, Semana Santa. Gusto na. Nakabasa. Nasinam. Gusto ko na lang ng kanin. Wow. May tira sila. Pag mag-face reveal na ko man, Mas nalala din, tanik. sige na, paduro yung camera. Ayan. Excited ako. Ha? Kaya makapudibi mag-ano na kami. Ano kasi tawag doon? Ayan. Ayan mga mommy and daddy, Roel Kim and Joanna Marie. Handa na ba kayo malaman kung anong gender ng baby niya?
Ayan. At- Magliligpit lang tayo ha. Tapos game na tayo. Yay! Kaya mga kapudibi, Ayan. malinis na yung kamay namin at malinis na yung mesa at Maggi-gender reveal na tayo. Siyempre, i-congrats muna natin yung mga parents, soon to be parents na sina Daddy Roel Kim Roa at si Mami Joanna Marie Granada. Ayan. Yes, Congratulations! congratulations! Ayan. Excited na ba kayo? Sino ang team boy dyan? At Yes! team baby girl? ako team baby girl. Ako syempre, team baby boy ako. Mag-comment na kayo mga kaputi kung Oo sino nga. yung team baby boy or team baby girl. Yes. Siguradong kinakabahan na sina Gogo and Ana dyan, tsaka Basta sina tignan lang Layan. yun. Go, go. Go, go, go! Ana, Ana, Ana! Oh, yun na. Yahoo! Ayan. Ano, iilan mo ba ito? Oo. Syempre, magka-count muna tayo ng 1, 2, 3 ha. Up to 5. 5? 5 5 talaga? Sino maghihila? Ako, ikaw. Ikaw na, sige. Ikaw na, kinakabahan ako. Tatakabang ka. 1, Dali. 2. Dali. Game. Game na ba? Ano? Ano? 1, Game na ba? Game. Magbilang na kayo. 1, 2, 3, go! Ano yan? It's a boy! Ay! It's a baby boy! Ayan. Congratulations, Yes. Roel Kim and Mami Joanna Marie. Congratulations. Yes, congratulations. It's Meron a na silang- baby boy. meron na silang baby boy. Ayan. Ayan, baby boy. Ayan. Yung pagkurot Ang ko pa mo. Ay! Ang galing naman. Ayan mga foodies! Ito na po yung gender reveal natin. It's a baby boy. Congratulations ulit, Gogo and Ana. Ayan. Yes. Ninang ako ha. Kaya mga pugi. Kaya mga pudivi, hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Congratulations ulit. Love you. Congratulations!